So big, think big. What's that? Big, big, big. Okay na tayo. May program sila. Bubukas na ito. Automatic door nila. It's time. Wala na dito. Buting damit. Itong parada. For sure. Crowded masyado. Crowded masyado. Uwi na lang kami. Nakakatakot. Baka matumba ang aking alaga. Nilayaw damit niya. Bilang po kayo ng building. Building. Uwian na. Crowded na. Uwian na. Talaga, wala siya talaga hindi dati ko ano. Away na sila. Nag-aaway na sila ng yaya niya. Nag-aaway na sila ng yaya niya. Madilim na ako. Malungkot na ang langit. Uwi na kami. Kasi crowded. Punta di park. Another park na. To play then the park, okay? Who's there? Cannot. Salamat po yun nandiyan. Palike naman po. 有冇痛痛啊？冇啊。Papa. Si Papa. Bilangin nyo kung ilang palapag yan. Ay, hulaan pala. Hula-hula. Saan ka na, Ma'am Star? Hulaan mo kung ilang palapag yan. Ikaw ang magaling manghula eh.有冇中意游水啊？佢點解你嗰啲人你咪日啲嗰啲人你Zip. Just wake up ah. Just wake up only. Nandito po kami kila Lola.
Hulaan mo nga ma'am kung ilang palapag yan, no? Ikaw magaling manghula eh. Hulaan mo nga. Ay, salamat po Ma'am Lilibet sa suporta. Ingat po dyan sa Singapore. Maingay po kasi doon sa amin. Kaya sinundo kami ni among lalaki. At dito natulog si baby. Ngayon, pumunta kami sa playground. Nakakatakot naman. Malalaki na yung mga nandun. Lumundag ba naman? Muntikan na tong aking alagang natapakan. Kaya umuwi na lang kami. Punta na lang kami sa park. Hulaan mo po. Dito lang sa banda rito. Kasi dito lang din ang alam ko. Sa banda rito lang din ang alam ko. Sa banda rito lang ma'am ha. Alam ko kung ilan eh. Nakikita ko sa doon sa lakwan. Pagod. Magaan ang titi ng aking alaga. Ikot nga kami. Ikot kami. Ikot, ikot. Punta lang kami doon sa banda ron. Ay, nagtatanong kung saan stress, syempre magtatanong ka din sa friend mo. Walang ganon. Walang ganon. Dadami mo mo stara. Walang ganon. Basta hulaan mo to. To, hulaan mo to. Pataas, oh. No, hanggang sa dulo. Tinumba ko na. Tekatan. Hay, kapagod. Pinhamkar. Mamaya na. Pag-ikot. Pag-ikot. Pang 4 oras. Kasi sa taas, walang signal sa taas. Walang signal. Tingnan namin kung may Yesus, kita latan ya kayaknya.
play here. Okay? Put your shoes. Shoes. Later tayo aakyat. Yan muna kayo ha. At aking lalagay ko muna yung sapatos ng aking alaga. Ay, kumsay ka na. Later go upstairs. Later, tita. 5:30 minutes. Ah, kaya. Tusok. Wow. The shoes, and then walk. Kulit ng anak ko to. Oh, there, there, there. Sweet. Walk, walk, walk.
Walk, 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 walk. Ito rin. Tag-walk. Walk ta sa tandok sumangat. Walk, walk, walk. Ay, walk, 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 walk. Walk, walk, walk. Walk, walk, walk. Kulot-kulot pa eh. Nada na ito eh. Tara doon. Muntikan na yung face ni Eric Pot at Cheche. Salamat po yung 10 nandyan. Ikot lang kami. 20 minutes or at kami aakyat na. Hanapin kami ni Amo. Na oras na 5:20, 5:15. Akyat na tayo. Ikot lang tayo. Ikot, ikot. Ang ganda oh dito. Ikot, ikot. Ikot, ikot lang kami. At kami aakyat na. At gutom na ulit ang aking alaga. Ay, kuha ka manin. Lola. Dinner kalatang kaya lawan dinner mo tata. So chicken nag-cook your dinner na. No bring the I prepare but I forgot. Cheche prepare but cannot bring. Nabati mette. Dinner muna kung ko. Yatangan na ka ni inang muna. Ikot, ikot. Palike naman po. Kailan kaya ako makaipon, Ma'am Star? Tagal? Kabilis yung subscriber pero hindi mapuno-puno yung aking watch hour. Parang ako'y magi-give up na. Baka may nakakaalam po dyan kung paano palitan ang email. Baka sa email ko pa nung yun. Taong kwak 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 kwak. Kwak kwak kwak. Ang ganda dito. Oh. Ang tawag sa puno na to. Ano tawag dito? Kagat nakatila mo ka. Kawitan. No. Awitan. Awitan. La la la. La la la. London Bridge is falling down. Falling down. Ilan na, Ma'am Star? Hintayin ko sagot mo bago kami umakyat. Ang sarap ng hangin. Oh. Ano na sagot, Ma'am Star? Akyat na kami. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, dun, dun. Hili ka na? Do. Ulan na, oh. Ay, go na, go. Go. Go, go, go. Go, go. Go, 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 go. Go, go, go. Go, go, go. Ganda ng halaman nila, oh. Oh. Ganda ng halaman dito, oh. Oh. Ang ganda. Ang ganda ng halaman dito.
sarap ng hangin. Tayo'y uuwi na. At parang uulan na o madilim na. Napay, yung kami samat. Iba na to. Hindi ko na alam dito. Saan na tayo, Eric? Ni Chemkit na sa bali, tinagnan kit madinamon papananan. Loko ni Che. Nung nagsabali, tilin niya. Sa balin, hindi na amon, pagkawidan na. Ay, tama. Tama pala. Tama pala. Tama pala. Yan pala yung harap. Madaling maligaw ang chefe ni Eric. Ito lang pala yun. Madilim na ang langit. Malungkot na ang langit. Papunta na yata dito yung ulan galing sa Pinas. Uy, ulan na. Ulan na. Ulan na. Uulan. Babay na po. Akyat na kami. Salamat po sa mga sumilip. Thank you po. Wala na yung signal. Bye na. Bye.